Mais ate, mais. Boss, mais. May mais na eh. Sige na. Mais ma'am. Kwenta tumpok. Yan o. Kwenta lang yan tumpok. Kwenta lang yan. Sige na. Saan dyan? Kwenta lang yan. Kwenta ka lahat. Kasi kwenta. Kaya, kuya na. Ma'am, mais ma'am. Ay, bili na may. Kwenta lang po. Kwenta lang yan. Talaga. Paninda ko kasi. Oh, daming viewers siya. Sabi ko 15 viewers at 1,000. Mga 11. Pin kita. Guys, disconnect na lang sa Facebook. Ayan ma'am, mais ma'am. Tanong lang, tanong. Tanong ma'am. Tanong ma'am. Ayan viewers. Ayan ma'am, mais ma'am. Ayan viewers, kabisi ko, thank you. Daming nababago si ano ah. Oo ba? Kano kaya yung pintahan niya? Nice po. Sino na ma'am? Nice po, nice. Pantaya. Nice na ngayon dyan.
Hindi mo pinaaga. Mo pinanggap na aga ini. Kumusta pa rin Mavi TV siya. Maiste. Mais ati mais. For viewers siya raw. Mais. Bili natin mais. Ati mais ati oh. Ati mais. Mais step ini naman. Maulan na malakas kahapon, di ako lumabas ng bahay. Okay lang yung mapipili. Mukhang marami kang paninda pa din. Marami. Alvin, Max, shoutout sa'yo. Saan lugar kayo? Sana po, ng Baliches. Himalay Street po. Hi Barbs, like and share. Thank you po Barbs, thank you for sharing my live so much. Party DD 804, like that. Thank you so much my friend. Disconnect ano? Oh yeah, let's get dyan. Disconnect abish ko. Ay, mais, ate mais. Mais, pili na. Party DD 804, pili na sarap. From Mavi TV. Pili na ate mais ate ah. Tay mais. Ay mais nay. Mavi brothers, I don't understand language, but I understand English from Party. Inati, mais. May mais ati mais ah. Para hindi magalaw. Parang ganito kuya. How are you, Mavi brother? Party okay. How are you, my friend? Inati, mais ate ah. Mais na kayo, mag-mais na. May mais te. Mais madam. Mais pili na na, mais na. Ano na na? Matamis. Yan pa my friend party. Hi Bonsoy Sangkay. Na Joleta Reyes, thank you so much for morning Sangkay. Sagato vlog, shout out.
9 viewers. So, thumbs up mo guys. Yan na boss, guys. Yan na boss. The letra. Good to see you. Sabi ni Barb. Tusok lang. Thank you sa guys. Barb, nilap sarap. Balod lang ako. So, wala na akong load. Tatay Ruben, shout out. Pare palod niya ako, pre. Token text giga. Nanay, Galatory is Gabar Psilog, sabi ni nanay. Morning na Yoleta. Si Grace po ito. Yoleta sending you pray and lot of hug. Thank you Barbs for praying my nanay Yoleta Reyes. Thank you so much. Mabi TV, thank you so much. Nagbaba si Mabi TV guys ng kanyang bahay. Pasyalan nyo, patusok. Thank you po Barbs. Tay mais ate. Boss mais. Tay mais nay. Nay. Ano kayo? Kwenta lang tumpok. Salamat po. Hi Karen, good morning. Ni hao. Ni hao ma. Viewers at 7 thumbs up allowed. Hello, hello. Ni hao ma. Thank you so much Karen for this in my life. Yun na boss guys. How are you today, Doreen? Magkape muna ako, almusal saglit, boss. Sa lahat ko. Tatay Roy Ben, sige po, sige. 8 viewers at 7 thumbs up, I love you all. Ay, mais ate, mais. Ay, mais. So, you look tired. Are you good? Ah, good. Okay naman. I'm fine. My face lang parang tired. I'm okay. I'm okay, Barbs. Start mo ako pala. Sige, sige, sige. Sige, mabibigyan. Karen, good morning. Sabi mo. Eh, mais ate. Yun na, mais. Drink 50 of water. Okay. Thank you so much, Barb, for concern to me. Concern to me. Init. Melody, gila siya. Tayo may isa, Yun na.
Eh, mais. Kwenta lang yan, oh. Okay lang. Kwenta lang. Bili natin mais. Ma'am, 50 lang yan, Mi. Yun na, 50 lang yan. Melody from Barbs. Hi, Kabishi. Wala na si Kabishi, umalis na ata. Yun ko lang si Mabi TV. Punta ko sa link niyan. Hindi natin. Guys, please connect Mabi TV. Mais pa. Pili natin mais. Oh, 95 lang, 95. Pili natin mais. Mais ate. This week's vlog, pero hello idol, thumbs up dan. Good morning. Good morning din po. Bili natin mais. Bili natin mais tayo. Mais tayo. Na mais.
Cecil Bacus, shoutout sa'yo. Basta po kayo, disconnect it's, Mabi TV, may link pa ang bahay niya. Madikitan po, patam sa kanyang, pinabang bahay. Sipag o siyempre po, kailangan po Cecil Bacus. Kailangan po, para sa pagkakaya, para may pangkain sa araw-araw. Shout out, host, thank you po. Rogin, next vlog. Kerogin ba? Kerogin. Thank you, Kerogin. Thank you. Kerogin, ano po? Mais po, yan po. Mais. Wala pa iba kasi paninda ngayon. Dahil mais. Yan, mais. Mahal pa. 4 viewers and 13 thumbs up siya. Hindi na mais. Hati mais. Sir Romeo, shout out all. Kumusta? Sanggay Grace, sanggay pasok ka kay partner, pasok mo win. Okay. Si pa ba siya nag-end? Ate May sa ate bili na. Dumali ako, boss. Nasa dumali ako. Hindi, nasa dumali ako naglagay. Wala ka sa labas. Ba't nakita mo siya ako, Mike? Wala pa. Okay na Ang kay Grace, salamat. 9 viewers at 14 thumbs up siya raw. Magkano kilo? Ang dilaw po ay 80, yung puti po ay 100. Kerogin mix vlog. Kerogin, ano po? Welcome, thank you Sangkay. 100 ang puti, ang mais na dilaw ay 80 lang po ang bintahan. Ate mais. Mais, ate mais. Mais. For viewers, shout out to. Yan, madam. 95 lang pala lang. Mais, ate mais. Bili natin mais. Wabiri. Yan ma'am, mais ma'am. Kwenta lang yan. Oh, sila bang ulo niya? Ay ko kung ano sa mga mark nila mo. Kaya bigay ko sa ay. Ayun, sabi ko kunin muna kayo. Uwi ako nung kanina gabi. Parang sa mata. Ano mo kahapon? Hindi kayo Para sa mga para sa mga biruin eh. 95 lang mas malalaki. Eh, bukan. Utang gala nung tek dalawa. Basta sa'yo, hindi tumbok. Kaya hindi ko 30 ba ang ginagay ko?
sabay ko lang to Sangkay. Hanggang mag... Sige, sige po. Grace, Sangkay, Grace. Sir Romeo, thank you so much po. Kiro Jean, shoutout. Sabi ni Sir Romeo. Sabi viewers at 15 thumbs up. Shoutout pala kay Sir kahapon. Sir Romel Quezon, taga-Canada, nagtatrabaho siya sa Canada. Salamat sa pakulay mo kahapon. Uy, may sati! Ay, rambutan! Idol! Isa. Okay. May rambutan na mga korek, pero pangit. Okay, alayo. Ay, Kusina Inlanga. Hello po, kumusta po? Mabi TV, subscribe kita sa dalawang CP ko. Robin TV Mix Vlog at yung Binro Gamalo CP ko. O yan, antay lang. May isa pa nasa isa. May isa pa ako sa anak ko. Sige, kami Robin, tama yan. Na yan, Robin. Para kay Robin, kay Mabi. Tandaan. Papa. Oh. Sige po. Babalat na. Pa po. May sate ko na po. Binati mais. $103, ma'am. Hindi po. Ano bang balay ko? Dito po, pwede na lang po kayo, mami. Ako kayo dito. Sir Romeo, shoutout. Ameba, Miguel, shoutout. Saan kaya? Kaya may rambutan. Meron na sa Divisoria at Balintawak, pero mahal pa. Good morning, Mark Joe. Hello. Thank you po, Mameba. Hi, Verdu. Tol Verdu, thank you so much, Tol Verdu, for visiting my life. Sir Romeo, Kusina, shout out. Kusina, Verdu, shout out. Kusina, hello, Romeo. Elmar, oh guys. Hello po. Kumusta? 18 thumbs up. Thank you so much. Shout out, Ma'am Shibing Kitchen. Thank you po sa pagpasyal. Sir Romeo, shout out. Sabi ni Sir Tol Verdu.
Amshi! Wait lang, pin ko lang si Werde. Guys, the word family to si Werde. Pin lang natin to. Guys, yung hindi pa nakadikit kay Tol Werdo, please connect po. Supported yan. Supported. Tara kay Tita Au, kay Linma, kay Girls Berry, Mercy Guntawan, Miracle Official, Aruko. Tara sa inyo guys. Yan na mama is siya, isang person. Naman na. Kanya kuluhan na. Pero pag nalaman, Huwag ka nang ano. Hindi ah. Umibigit lang ako. Ma'am Shi, thank you po Ma'am Shi. Ma'am Shi Bing, hello, kusina in langga sa atin. Kusina in langga. Miguel Charaw, kusina in langga, hello po Miguel Charaw. Ay, may sa atin din na. Tol Werdo, salamat. 5 viewers. Thumbs up. Hindi natin may sate. Ma'am Shi, hello po. Oy, King. Sharon, King, hello po. Idol, good morning. Morning din po. Kumusta ka? Kumusta? Kusina in langga, shoutout sa'yo. Plus 1 ako sa'yo. Kusina in langga. Guys, please connect each other, guys. Para lahat na sa'yo. Lumabas ka man dito, pumunta ka sa Ipaklan, at least meron ka nadikitan o ikaw nadikitan. Dikitan niya si, si Word Official. Solid so word yan. Please connect, guys. Please. Thank you so much, Sir Word sa pagpasya. Salamat. Maglalive yan mamaya si Tol Werdo. At dami yan viewers sa kanyang live. Nandun lahat ang Sword family. Kaya pag hindi ka nakadikit dyan, hindi mo siya makikita. Kusinain lang ka, please connect Tol Werdo Official. Thank you, kusinain lang ka. Maraming salamat. Next kita, Hipin. Pili natin mais ate. Mais, ma'am. Hi, B-Boy TV. Boom. Shoutout sa isang kay B-Boy. Tay! Tay! Wala pa rin tay! Ito ang dami. Aray ko. Hindi natin mais. Ay, mais tayo. 50 lang po. Ito po. Mais sa likod. Kamay. Tay! Sugar!
Ma'am Shi, thank you po. Salamat sa pagtanggay. Ay, bili natin mais ate. Eh, mais. Bili na, oh. Bili natin mais, oh. Seven viewers at 21 thumbs up. Saan kay B-Boy? Baka hindi ka pa nakakunig kay Tolverdo. Baka dikitan mo na lang yan. Dikitan mo na to. Ay, sangkay. Ano tayo pa? Hindi ko tayo. Bili natin mais ate, oh. Ikaw mag-mais? Ha? Ma'am Shibing, boom. Sabi ni ano, sangkay B-Boy. Ha? Eh, mais ate, bili na ate, oh. Mais. Bili na mais. Eh, mais ate, mais. Six viewers, shout out po. Eh, mais ate, mais. Gusto ng langaw. Dito may langaw. Nasa... Ito ah. Langaw. Ay, bili natin mais. Eh, mais, mais. Yan. Isang prominent. Ako mahigit. Saan kuha mo kilo? Saan kuha mo kilo? Ay, kailan. Bili natin mais ate ah. Mais. Mais ate. Mais na. Mais. Good morning, may bakas po. Thank you, Sangkay. Salamat, B-Boy. OTW. Huwag mong malungkot. Huwag malungkot. Hindi naman, Sangkay. Okay lang ako. 4 viewers at 22 thumbs up. Ay, mais ate, mais. Bili na, mais. Nay, mais, nay. Tay, mais. Boss, mais, boss. Bili na. Ala, rambul ang pagbabasa. Panasonic ka na, Mark. Ano? Diyan sa mais na puti.
Alin po? Ito po? Sandaan lang po. Sorry, mga langot pala, gag. Sige, Main. Kain lang kayo. Sorry, Sangkay. Huwag ka mga langot. Galuga. I love you! I love you. Ay, Maribig Abane, shoutout. Oo, swerte. Pinadalawa ko ng aking mother. Shout out sa iyo, my friend. Guys. Paru-paru G. Alam ko po na mama. Ayan na. Papahiwatig lang aking magulang. Diba po ang isang paru-paru. Kasi sa 19, padasal ng mama ko. Alam ko yun, ma. Love you more. Ay, Marvic. Mark Jo, Yahoo. Balik ka pa rin. Ito ah. Baru-baru. Baru-baru. Ay, bili natin, mais. Pato na dyan. Matik yan. Prescription pa. Makati kasi ilong kong sangkay. Kaya, inaano ko. Kasi ko na yata. Kailangan ko, nang wala mo tapos ako may bibilin mais. Madikit din yung ano, yung bakas. At least may bakas ako sa nila. Diba? Hindi na sila mahirapan hanapin ako. May bakas ako eh. Hindi, kaya yung Mark Juwaray TV to ah, bakas ah. Ano alam niyo, Mike? Yes! Nagluto lang ako ng kung pagbalik ko ng una si Kuya Bibo. Warehouse, eh? Anong sabi ni Bibo? Asan na? Nagluto lang ako. Pagbalik ko, nag-in na si Kuya Bibo. Oo, nag-in na nga. Kasi nag-live ako. Talverdo, thank you so much. Let's go dito si Ma'am Shubing. Ano ko nang jump pa? Paksiw, itlog at Shanghai. Oo. Pareho tayo, Mark. Makita ilong, Makati ilong. Magkakapira tayo pareho. Sana nga. Sana magkapira tayo, magkapira tayo. Ate, bili natin. Mais, ate, mais. Bili natin. Bili na, mais oh. Mais. Mais. Bakit ka na naman dyan? Mata. Tagal na itong cute. Hindi lang alam. Geng. Talaga, nakakainis. Hi, Elmer O guys, shoutout to Gordo, babaero, Yahoo, Paray ka, babaero. 9 viewers sa 24 tamsak, shoutout Sangkay maupay nga aga, maupay kip na aga yun. Kabus official, mag-group shoutout siya. Tol Verde, baba na muna kita. Pin muna tayo ng iba. Nating mga anong dito. Si Ma'am Shi, nandito si Ma'am Shi. Pin ko lang si Ma'am Shi. Guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Shibing, please connect po. We. Hey boy. Chowty, sabi ni Almar Ogay. Boss Verdo, shout out. Sabi ni Boss Sangkay. Thank you. Elmar, boom. Uwi TV, tangkay. Salamat. Kala pa si Sir Sunny Sin TV yan. At Sir Robert Magalang. Uy, mais, ate.
Grabing bilhin. Matiis ngayon. Sabi ko lang, kailangan Maester. Maester. Bili na kayo. Mamaya ako. Magkano pa naman binta ko rito? Hindi ko kanina. Ang dami pa nga lang. Hi, 9 viewers. Shout out at 24 thumbs up. Shout out. Almar, Biboy TV, boom, idol, kabus, sabi niya ng kabus, sangkay. Wow, 9 viewers at 24 thumbs up. Shout out sa inyo. Guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am C, kay Connect po. Iwan lang kayo ng bakas para balikan ko. Lagi naglalagyan. Dami yan mga viewers din. Bili natin mais. Ay, mais te. Ma'am, mais. Bili na. Sweet corn. Matamis na matamis. Kakain kang nakangiti. Hindi nakangimi. Hello, sabi. Boss Elmer, oh guys, shout out. Sabi ni Kabos, sangkay. Ma'am Shibing, hello, shout out. Ma'am Eva, hello. Kabos, official, hello, sabi na Ma'am Eva. Pumasok na si Sagato sa trabaho. 9 viewers po, thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat sa love mo. Yan si Telwerdo, napaka-supportive yan. Nandyan lang yan, nagtatambay. Grabe yung sumuport yan. Mga ano talaga, yung team nila Itaaw. The World Family. Grabe yung support yung mga yan. Kaya maganda pumasyal talaga sa kanila. Kasi mga supportive. Ay, ito pala yan. Ano ba ito? Makita? Dito. 90 na lang sa'yo. Sandaan po. Merienda niya. Oo. Evander, hello po. Shout out sa mo aga. Sir Kabus, official Yahoo, sabi ni Almar Ugay. Boba! Kaya binubuli rin ito kay Chocolate ka rin. Sino po yan? Yan si Boba. Kaya inaasar ng mga tao rito. Minsan doon ka, ano? 84, opo. Kung saan lang ako. No permit address. NPA ka pa. MP ako eh. 24. Hindi na lang sa'yo. Pili araw-araw may sweldo sa ano yun. Wala. Kaya pumasahod sa Facebook. YouTube lang ako yun. Ay, YouTube ka lang. Yung binababa kong ano, sa Facebook ko. Baka hindi ka pa nakasubscribe sa akin from Susan. Subscribe na ako sa YouTube. Nagigita sa ano yun. Sa YouTube ako kasi nag-ano. Nagdadalawa ka. Ako lang naman. From Susan. Naka-subscribe sa atin yung mga kawan. Uy! Andito na ang ating kaibigan. Kumusta naman ang buhay-buhay? Hi Will, mais with Patricia. Mais. Hi Will, hello, sabi ni Kabus. Good evening. Will, hi Kabus, sabi ni Will. Will, thank you so much Will for visiting my life. Super Romangal. Ay, nako talaga. Hi Kabus. Guys, please connect Ma'am Shi. Bababa na natin yan eh. Tingnan natin si Ano ba nauna? Wala na kasi yung iba dyan eh. Kalit mo pala siya. Okay. Guys, pin ko lang po si Sir Werdo. Thank you so much. Sir Werdo.
Pin ko lang sino ba nauna rito sa inyo? Si Kabus, no? Tolverdo eh. Kabus lang muna tayo guys. Magbaba siya ng bahay. Yan guys. Guys, sa gustong magdikit po sa ating ating kaibigan na si Sangkay Kabus, please connect po. Ay, Ma'am C, nandiyan ka pa pala. Hi Elmer, sabi ni Well viewers at 26,000 thank you so much. Ma'am C, napin na po kita. Balik na lang po kita. Paikutin ko lang kasi. Nandito sila Elmer. Para lahat naman po. Sandaan lang po, ma'am. Saan po ba? Ano ba? Sandaan. 1 kilo. 90 na naman yan. Nice. 90. Marvic Abanes, mega love shoutout. Dami ng sumita, hindi ko nakita. Ma'am Shi, thank you so much po. Tol Verdo, musta na mga chika vips mo. Yahoo. Patamsak lang mga idol, maluoy. Marvic Abanes, Ma'am Shi, Ma'am Eva, well, Yahoo. Well, thank you so much. Oh, 15 viewers in the house, shout out. Marami-rami tayo ngayon. Hindi natin mais. Mais ate, bili na. Mais. Kayo dyan. Bili na kayo ng mais. Ate, bili natin mais. Benta. 300. Bisugo, sarap niyan, bisugo. Yummy yan. Ate, mais ate, bili natin. Dan Kabos, Yahoo, thank you. Hello everyone, Ma'am Isa Up Musa Power 4. Migalap shoutout sa iyo, my friend, for visiting my live. Dan Kabos. Kwenta tumpok po. Yan, may ilang sila dyan. Ay, bili natin mais ate. Ate, mais. 45 boss. 45. Mais ate. Bili na kayo mais. Masa Parpor. Winston CBB, shout out sa iyo. Tolsok Bus. Thank you so much, Sir Wilson. Ay, Winston pala, Winston. Thank you so much. Isa up. Tingnan lang shout out Will. Guarda Official, Ma'am Marvic. Dancer Kabus, thank you sa mine. Salamat, Boss Elmer. Isa up, hello. Tol Verdo, ikaw pala bang mawawala? Marvic, isa up. Hi, Eva. Ang dami na akong babasahin. Biskat. Eva Andres, illegal shop. Hi, Marvic, sabi ni Will. Ma'am Marvic Abanes, good morning. Migalap shop. Tol Verdo, please connect, Will. 808. Supportive yan. Napaka-supportive na sa amin yan. Lagi nagpapalipad sa amin yan. Nila Sangkay B-Boy, Grace, Ma'am Matthew, Ma'am Griselda. Sa Umusa Parpor, Marvic, hello. Hi, Raymond. Hello, shoutout Sir Raymond. Dami na akong babasahin, guys. Lingat lang ako ng saglit. Ang dami ko na palang babasahin. Sorry, guys. Maayong buntag, idol. Triplets, Little Boy, Fishing. Thank you so much, Tol. Tolsok Dan, host. Thank you. Maraming salamat. Ma'am Marvic Abanes, Dan, 45 subscribe. Ooh. Thank you so much, Sir Elmer. Guys, please connect, Sir Kabus Official, Sangkay. Para masaya. Will, thank you so much, Will. Tol Raymond. Shouty, sabi ni Tol Verdo. Ibo, Yahoo, sabi ni, Musa Parpor. Thank you so much, Musa Parpor, for visiting my live. I love you.
Thank you so much guys. Puro barako ang ating mga bisita ngayon guys. Mga barako. Melody Alvarez, kabos. Ganun siya. Bilhin natin mais te. Salamat po sa inyo guys sa pagpasyal nyo sa ating bahay. I appreciate that po. Bili na. Wala. Kaya po po yun. Doon na lang kayo sa kanta magabang. Malay din po. Mayroon din sa kabila. Kasi meron din sa terminal sa kabila. Try nyo na lang po din. Dito matagalan lang kayo. Ay ate, bili natin mais. Matamis, matamis. Ay, mais po. Bili na po. Kabus official, replace muna tayo ha. Balik naman tayo ng mga kapila. Next natin si Sir Elmer Ogay. Elmer Ogay guys, tayo. Replace muna tayo ng Kabus official Sangkay. Salamat Elmer, Ma'am Mark. Mula di sa isa ako sa Parpor, diba, hello, sabi niya. Dan Dikit Elmer, sabi ni Ma'am Mark, Abanes, hello, Melody, sabi niya sa Parpor. Thank you so much, Mr. Parpor, for this live. Thank you so much, guys. Thank you so much for connect each other, guys, para lahat masaya. Dumikit ka man ngayon or nadikitan ka para pag sunod na pagbalik mo rito sa sunod na live, napasyalan. Thank you so much guys. 12 viewers of 29 thumbs up. Shoutout kay Sangkay B-Boy. Birthday niya bukas. Happy birthday Sangkay B-Boy. Alin ko? 50 lang unan mo. Yan. 40 kalahati. Yan, 50 lang. Dali na. 50 lang yan ay. Naku mo eh. Murang-mura na po yan ay. Huwag naman po tayo masyadong kay lugi na ang bangka. Lugi na yung tindero. Hihirap tayo dito. Bangkita. Napakainit. Sanay ako dyan. Sanay ako sa... Aray ka, diwag. Wow, may tiwag. Ayan. Thank you so much, Mi. Ingat po kayo. Ingat sila. Napakaluwang ka sa kuya. Napakalalong kainin mo ng hilaw yan. Aray ka, kuya. Pinagsasabi mo. Pwede mo naman kainin ng hilaw. Nasa iyo naman yan. Ikaw kakain eh. Advance happy birthday, Boss B-Boy TV. Sana nga po makapasyal po kayo Tolwerte sa kanyang birthday celebrant ni Sangkay B-Boy. Ang aming magandang dalaga. Dalaga talaga. Ang aming palang dalana pala, dalana, hindi na, dalaga. Dalana. Nay! Bantayan mo si B-Boy, baka mawala mamaya, Nay. Ano yan? Tago, kasi birthday niya bukas. Shoutout sa aking Sangkay B-Boy at sa aking mentor sa aking YouTube at nagbuhay sa aking YouTube. B-Boy TV ang nagbumuhay sa aking YouTube, mga koral. Kasi dahil kay B-Boy, hindi na naman ako babalik sa paglalagay. Natamad na ako nun. Dahil sa kaanuhan ni B-Boy, kasi pagan na paalala sa akin na, Mark, mag-live ka na lang para balay mo yung mga natin, mga kaibigan ko sa YT ay pumunta sa'yo at papapuntahin.
gagawan ko ng paraan na pumunta sa'yo para makasahod ka naman ulit. Hindi nga ako nagkamali nung pumasok ako sa kanya na naman ang live niya, nag-focus na naman ako sa live ni B-Boy. Yun. Kahit pa paano ay sasahod tayo ng ngayong August 22 dahil sa tulong na nga ng Four Sister, Ma'am Eva, Ma'am Gemma, Ma'am Melody, Ma'am Marig at sa Gato at sa tulong din ni sa kay B-Boy at Grace, isang kay Matthew, isang kay Grace, isang kay B-Boy, isang kay Sagato, at sa Ma'am Criselda. At sa iba pa namin at hindi natin mawawala si Will 808 from Hawillo is isa kanya mga ginagawa sa amin sa pagbibili sa akin mga paninda. Siyempre malaking bagay po yun kasi kung hindi man mabili ni Will, sisira lang. At least nandyan si Will. Masuganin talaga si Will na sobrang bait. Napakabait ni Will. Wala akong masabi. Kaya salamat ako sa iyo, Sir Will 808 from Hawillo. Thank you so much for helping my channel and my all small YouTuber, my group B-Boy TV. Si B-Boy talagang dahilan. Bakit, siyempre hindi rin mawawala ang aking partner sa si Maria Picalas, ang anak ko na laging nagpapalakas sa akin. Kasi totoo lang guys, mga kawaray, pagdating dito sa palengke, ako nagtitinda. Pero pagdating ko sa bahay guys, napakaswerte ko sa asawa ko. Wala akong ginagawa doon sa bahay kundi mag-cellphone. Edit, cellphone, kaya masaya ako kasi nagkatagpo tayo ng ganitong partner na sobrang bait. Kahit medyo masungit. Joke lang. Masungit. Hindi naman maiwasan sa babae. Pero ang bait. Wala akong masasabi sa asawa ko sa partner ko. Kasi pag uwi ko sa bahay mga kawaray, wala akong ginagawa kundi cellphone. Ilang cellphone nakatutok sa akin minsan? 4. Siya lahat gumagawa nun. Siya naglalabas. Ay, paglabas, siya na talaga. Pag nagluto ng ulam, siya na lahat. Basta pag uwi ko, pag galing ako dito palengke, pag uwi ko talaga, wala na akong gagawin kundi pilata, sarap buhay. Hindi naman sarap buhay. Kasi naghihirap naman tayo dito sa palengke. Magano lang talaga. Pag uwi ko lang talaga sa bahay, siya na nag-aasikaso lahat. Kasi nandito tayo sa kainitan or nasa ulan tayo, minsan naulanan, naiinitan. Tama naman ng ang buhay vendors ay talagang hindi laging jackpot. May panahon talaga na talagang dadanasin mo ang hirap na pagtitinda. At lalo na kung may marami kang bayarin. Grabe. So, ka talaga, magiging may stress kasi ng karambuan. Kaya hindi ako medyo nagla-live. Focus lang ako sa lang ako noon, nagpapatanggal stress reliever ba. Parang nagpapatanggal ako ng problema sa akin ng iniisip para mawala pa yung iniisip ko. May iba naman para sa ibang bagay. Kaya ako noon sa Facebook. Tapos sabi sa akin isang kaibigan, Mark, di ka na nagla-live sa sila nanay Violeta. Mark, di ka na nagla-live. Namimiss ka na namin. Sabi nila Four Sister, nila Ma'am Eva. Sabi ko po, sige po, magbabalik po ako mag-live pag medyo sinipag po ako. Sir Will, dalawang CP ko, more blessing. Thank you, Sir Will. Tatay Robin, thank you so much. Brad, iba naman ang sabi mo. Kaya hindi ako sanay ang nakapin. Salamat. Sige. No problem, Sir Elmore. Tingnan natin si Tatay Robin na naman. Yan guys, si Tatay Robin, please connect. Boss, watch na sa unbox. Corinne, hello Corinne. Ni hao. Corinne, thank you so much Corinne for visiting my live. From China po, yan si Corinne. So good person, a good friend from China. Thank you so much my friend Corinne for visiting my live.
Ni Hao Ma, Sisi. Yes, maraming salamat po. Hindi hindi ko to hindi ako makakasahod kung hindi dahil sa ating team nila Biboy. Ano sila sa gato, sa suporta nila. Sa atin siyempre. Hindi naman ako nag-umpisa dito sa ano. Umpisa ko, nanonood sa akin sa live ko ay dalawa. Isang sa cellphone ko lang. Lalag ako. Sabi ng asawa ko, sabi ng partner ko, may mag-live ka na lang ulit. At pasok-pasok ka na lang ulit kala sa Biboy para dumami na naman. Ayun, kahit pa paano ilipagan ko, pumasok ako kay Linma. Ayun, napunta ako kay Linma. Pumasok muna ako kay Linma. Tapos nakikita ko na yan si Tita Au. Tapos napunta ako kay Tita Au, kay Tol Werdo, yun. Kay Soward family kasi sila. Pumasok sila kabus sa akin. Kaya thankful ako kasi dahil sa Soward family at Planet Soward kay Nanay Mupal Fitness. Maraming salamat po sa iyong suporta at pagsalin nyo sa inyong GC. Thank you so much po. Sa gato idol, lalo mo pinagang sabi ni Kabus Official. Yan si Kabus Official, lalo Planet Soward yan. Ay, Planet Soward family. Maganda talaga. Maganda pag marami ng kaibigan sa Whiteboard. At marami kang makikilala ng mga nagbablog. Tulad kay Tatay Robin, nag-meet kami kahapon, nagkulab kami. Pero hindi ko pa na-upload yung akin, pinauna ko lang sa Tatay Robin. Mamaya ko i-upload yung akin kasi hindi ko pa naigit. Hindi mahaba yun. Hindi lang naman yung pagkita lang namin. Meron pa akong ibang dadagdag. With viewers, salamat po. Will, thanks so much, Will. Bilhin natin may sati. Mais sati, mais. Ati, mais sati. Boss, mais. Ni Hao Ma. Guys, salamat po sa ating sa ating mga viewers na 7 viewers. Thank you so much po. I love you all. Kunik each other guys para lahat siya. Sa mga nakatambay dyan, nag-raise ang guys. Pili natin mais. Ako dun sa labas. Para namimili rito. Pili natin mais, ati mais. Mais. Ati mais. Pili na boss, mais po. Shoutout sa 8 viewers natin dyan. Thank you so much guys. Maraming salamat po sa 8 viewers. Muna tayo. Tay, mais te, bili na. Bili na ma'am, mais. Tay, mais te. Ate, mais. Seven viewers at 29 thumbs up siya. Ate, mais te, mais. Bili na. Tay, mais, ate, mais.
Dahil may sa ati. Mamay, ma'am. Disconnect kayo, ma'am, ano? Nag-almusal ka na dayo. Tapos na ako. Guys, please connect kay Tatay Robin. 2.0. Dahil bilhin natin, maeste. 50 lang tumpok, ma'am. Ma'am, 50 lang tumpok. Yan yung paksi sabi ko. Agad. Sa 80. Bilhin natin, mais ati. Boss, mais, boss. Mais ati, mais. Dahil mais, te. Salamat sa mga naka-video dyan. 6 viewers of 29 lang. Dahil bilhin na na, mais. Tatay Robin, Dan Connect. Full pack, thank you, Kabus Official Sangkay. Thank you so much. Tatay Robin, nakakadikit na daw siya, Kabus Official. Guys, patamsak ako, tamsak. Tayo, bilhin natin, may sati. Viewers around. Pero sa inyo yung guys, thank you so much guys. Salamat sa inyo. Welcome. Kay Marco Rice. Parang dalawa yung running pero yung bawal sa lahatik lang. Hindi natin. Pamais ba? Pamais madami na. Hindi na kayo mais oh. Thank you viewers, sarap po. Ito po, done na po ako kay Kabus Official. Thanks po, more blessing. Bilhin natin mais ate. Bilhin natin mais. Matamis, matamis. Guys, kaya dahil may sate. Dahil may sate, may isa. May sate. Bilhin natin mais. Hooray! Maladi Sagato, thank you so much po. Boss, mais boss. Sige na. May mais ate, mais. Bili naman mais.
Nice, Nay. Dan na po kay Ate Melody Alvarez CP ng anak. Oh, thank you, Sir Brian. Tatay Robin, thank you so much. May isa ate, bili na. Ay, mais ate, mais oh. Ang galit ko. Bili natin. Mag-mais na po kayo, mag-mais na. Mais ate, mais. Ay, mais. Wala ng tao. Kaya pala wala ng tao. 10, 10. Kabus, thank you sa kabus. Ay. Guys, tingnan natin kasi Ma'am Melody Alvarez para dumami na kami subscribe. Pero Bin, baba muna po kita. Kaya please tayo guys, Melody Alvarez. Please support guys. Alvarez. Guys, please connect Ma'am Melody Alvarez guys. Thank you so much sa inyo mga kawaran sa tamang support. Hindi naman mais mo daw. Lang guys ihilang si Waray. Ihilang ako, ihilang. Dali mo lang cellphone ko baka mawala. Sayang naman. Baka makuha ng mga sniper. Maraming sniper dito. Ano pare, matumal? Grabe no? Nakakainis. Sobrang tumal eh. Ma'am Melody, thank you so much po sa pagdikit kay Tatay Robin. Taga dito lang yan sa may Maligaya si Tatay Robin. Si Mabi TV nag-charge kasi lobat ang kanyang cellphone. Wala si Mabi TV. Guys, please connect Ma'am Melody. Kay ating Melody lang tawag ko na lang sa iyo. Melody. Please connect. 10 viewers at 29 thumbs up. Maraming salamat po sa lahat sa inyo nandiyan. Thank you sa suporta kay Mark Juwaray TV. Hi, Joleta Reyes. Thank you so much po. Saling sangkay na nakabidyo dyan. Saling mga sangkay dyan na nakabidyo. Thank you so much sa inyo. And Tolwerdo, maraming salamat po sa pagpasyon. Naka-live kasi sila yung mga yun. Grabe ang samahan nila. Diba?
Kaya nakakatuwa pumunta doon sa live nila kasi supportive lahat. Sino magla-live sa kanila? Pag mag-live si Valverdo, si Tita Au, si Lenma, may kapal. Andun sa lahat. Pa! Pa! Ano kinuha yung mga tubig sa rep? Hindi mo na basa yung kape. Wala naman signal eh. Dito ko na nabasa. Hindi, bundi na lang yung tubig sa rep. Tangina, wala ko ulit tayong tubig rin. Kumain ko na. Kumain ko na. Hindi mo yun ako yung bilog na yun. Bili natin, mais. Tahimik na nang dumalay. Nay, bili na nay, mais, nay. Kwenta tumpok. May lasa. Bili natin, bili na. Mais. Uuwi kita, tignan mo. Gusto ko, wala kang bumibili. Lilipat ako. Baka dito ako. Ano nilagay yung ano? Service. Diyan? Ay, lipat ka na. Ito, mahal. Hindi. Hindi mo tumul, dalawang linig. Sabi nga, ilang araw. Ha? Ilang araw. Tumal talaga ako. Service mo kasi hindi nagka-service. Diyan. Pinta na lang kayo sa Mahal kasi yung kamatis. sarawan mo. Book nga ilang araw na yung service mo. Nauso. Oo, kaya nga ako nag-check kasi yun. Marami kami. Kamatis Kung na paano nakakabit sa binta. 300. Lipat mo na ang person. Sunod na naman to si Galicia. Namimili. Wala si Loy mo eh. Ay wala, sino ba nandito? Sino nandito kanina? Ay, si Buknoy ba yun? Ay, mais sa atin, mais. Pili na. Matamis, malasa, kakain ka na kasakiti. At hindi na kang iwi. Kanya ikong. Oh, buhay na ako dito. Nabuhayan na tayo, guys. Tamsak. Ay, Ma'am Parsalda. Dito ka na rin. Thank you so much for pasyal. Hindi na kayo, mais. At ni Melody Alvarez done na po sa sa isa kong channel, Kuya Robin TV Next Vlog. Oh, daming channel ni Ate Robin. Ate Robin, maraming salamat. Daming pala channel. Kaya bilhin natin mais. Tugtog pala. Sabus official, thank you so much. Kaya bilhin natin mais. Bilhin na kayo, bilhin na oh. Wow.
Alam purple. Alam purple. Alam purple, purple. Ay, ma'am, mais, ma'am. Bili ka na, ma'am, mais. Ay, bili na kayo ng mais. Pagana. Eh, mais kayo. Dalawa po ka, Kuya Robin. Dalawa po, Kuya Robin, TV Mix Vlog. Ah, Kuya Robin, dikit mo na rin yung dalawang mong channel sa akin, ha? Maraming salamat. Wow, there are 10 viewers at 31 thumbs up. Oh, no. Mini, tayo ngayon, viewers, ha? Ay, Sangkay Matthew, nandiyan ka pala. Hindi kita napansin. Sorry, my friend, Sangkay Matthew. Sangkay Matthew is here. Baka hindi pa kayo nakakunik kay Tatay Robin ay kay Kabos. Please connect each other, guys. Merry Christmas! Malapit na ang September. Nangangalahati tayo na ng buwan ng August. Kailangan natin ng ipon para may pampuhunan sa darating na December. Ay, bilhin natin, mais ate. Oh, ano may gusto? Ma'am, mais. Ang tamis. Wow, matamis. Hi, Barms. Advance 3... Third anniversary sa Planet World. Oh, ano pa na ngayon? Sa Planet World. Oh, no. Advance po. Third anniversary sa Planet World. Oh. Isa tayong kaya biniyata tayo ni Barm kasi isa tayong Planet World. Thank you po sa ayun lang akong focus ata yung may tali ng Planet World. Pero talagang solid supporter na ako ni Dad. Ngayon na tayo kasi nakilala ni Nanay Mupan. Salamat po, Sir Barm. Thank you so much po. 11 viewers at 32 thumbs up. I love you. Tatay Robin, nasabi ni Ma'am Heba Sagado, hello. Guys, kung naman natin, batiin na natin ang Planet World. Third anniversary na. Ooh. Wow. Ooh. Wow. Blessing, another blessing, guys. Oh no. Will, thank you so much, Will. Thank you po. Yo, what's up, mga kawaray? From Will 828. Will, thank you so much, Will, for blessing sa akin, mga kawaray. Maraming salamat kay Will 828 from Hawaii, USA. Nagpalipad na naman ng $2. Thank you po. Salamat po sa iyong tulong sa aking YT. Nagtip po lagi. Take care always and your family. Thank you, Will, for kindness. Thank you so much. Thank you for watching me at lagi. God bless you all. Happy advance happy third anniversary ng Planet World. Shout out kay Nanay Mupan Fitness and Kuya Imit, love you all mga kapatid ko sa Planet World. Kapatid Barm, thank you so much. Wow, Will. Wow. Thank you so much. Glory Creation. Hello, kumusta ka? Pin ko lang si Will, guys. Hindi na, lumipat kasi ako na kung tinalulong ko ng pintahan. May mga tayo, guys. Bigyan natin sa Hi, Ma'am Eva. Thank you po. Ma'am Glory Creation. Thank you. Will. Glory. Sabi na Ma'am Glory. Will. May vlogger. Hello. Tol Mark. Yo, waray. Dumating lang ako sa Facebook nga eh. Salamat sa iyo, Barb. Ikaw isa ka talagang tunay na Planet World. At maraming salamat sa iyo. I love you. Great blessing talaga. Dan na po sa Ate Eva, taga-Tacloban sa Dil po, sa Kuya Robin. So, it's Surak Ilsang. Hello, kumusta ka, my friend?
andito si ano, si May Vlogger. Guys, si May Vlogger po ay dati waray po yan. Sa mga gustong dumikit po, bigyan ko lang moderator yan. May Vlogger, disconnect each other lang para balikan nga yan. Napakasulit na mga yan, grabe. Napakasulit na mga yan. Andyan, yung poor sister, Ma'am Eva, Ma'am naman, sa lahat na andyan. Tatay Ruben, dan na po kay Ate Eva, Tatay ba, Mega love shout out at everyone. God bless more power. Thank you. It's Surang Kilisao. Thank you so much sa akong channel. Ang channel at ito from Tatay Robin to 2.0. Busy pa Mark. Okay lang Ma'am Criselda. No problem. But don't worry. Gawin mo ang gagawin mo dyan. Para Ma'am Criselda. Hi Will from Ma'am Criselda. Well, thank you so much Will sa blessing. Nabuhayan ang ating channel dahil kay Will 828 sa kanyang binigay na $2. I love you all. I love you guys for visiting my life. I love you. Nandiyan si Sangay Matthew guys. Guys, nandiyan si ano, May Vlogger ha. May Vlogger, naka-ano ka ba? Naka-live ko ba? Naka-live pala siya. Naka-live pala si May Vlogger guys. Patusok sa kanyang live. Okay lang po yun. No problem. Don't worry. I'm okay. I'm okay. Basta may... Roselda, hello. Shout out po. Sabi ni Kabus Official. Dan na po sa Ate Eva. Tatay Robin 2.0. Maraming salamat po. At nag-collab kami ni Tatay Robin sa gustong magano po, sa gustong manood sa video ni Tatay Robin. Go to the channel lang po tayo. Spring, love. Ano ba yan? Sabi ni Biboy? Bring the love, spread the life. Yeah, spread the love. Ayun ba? Yung tama ba yung sinasabi? Parang balik. Tugtog. Ay na naman ang aking live. Daming tugtog. Ala, kabila na. Chat kami na. Tsaka na dami mga tugtog ng buang. Ay, 11 viewers at 32 thumbs up sa laban. Maraming tugtog. Will, thank you so much, Will. Barm, thank you so much, ha. Happy anniversary, advance happy anniversary sa ating Planet Sword at Sword family. Maraming salamat po. I love you all. Lang tayo. Yun na mais, mami. Ay, mais, dad. Mais, daddy. Okay, mais, dad. Mais, mais. Ay na, bili na. Ay, Jess Mix Vlog, nawala ka kasi, kaya di kita napin eh. Bili na ate, bili na. Jess Mix Vlog, lo, sandaan lang po. Ito, 50. Ma'am, 50 lang ma'am, tumpok ma'am. Mais, bili ka na ma'am. Mais. Hi ma'am Corsalda, sabi ni Willie Kowit. Hi Kabusok, Miguel siya daw, sabi ni James Mix Vlog. Ako meron blessing tol, around girl na 6. No, bawal tayo dyan, baka mapalo ako ng aking darling. Barm, bawal tayo dyan, baka tayo masipa tayo ng ating partner. Ipain ako niyan. Sa'yo na yan, sa'yo na. Thank you na lang, thank you so much. Ako mayroon akong blessing tol, round girl na sexy. Oh my God. Will 808, thank you so much po sa pagbisita. Bili natin mais ate. Matamis, kakain kang nakangiti, hindi nakangiwi. Alright. Bili na ate ah. Ay, matamis. Bamboo Shoutout, sabi niya no, Kabus Official. Hi Sir Will, Miguel shoutout sa amin. Yes, Mix Vlog. 10 viewers at 30 alright. Saan po? 90 lang po. Sandaan na lang po.
Hindi po na... Oh, diba? Ano po yun? Ryan Martin. Yan na. Kaliwa kayo dito na lang. Tawid. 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 Order. Ay, bili natin. Kiro Jean, Mix Vlog. Maraming salamat po. Disconnect will ito 8 from Hawaii. Bili natin mais. Mais na po kayo. Eh, mais ate, mais. Bili naman mais. Yeah, mais, te. Ma'am, te. Ni, te. Mais, te. Te, ma'am. Mais ate, mais. Grabe naman. May palawig dito sa kabila. Ma'am, bili na ma'am, mais. Marami naman tao mga kauray. Ang kaso lang, puro daan. Ayaw magsibili. Aray ko, ano. Oh my God. What's wrong, my friend? Ay, bili natin, mais. Bili na kayo. Mais po. Eh, mais ate, bili na po kayo. Eh, mais ate, mais. Bili na po, mais. Matamis. Makakain. Makakain. Lahat. Uwi yan, ha? Pahinga. Lipat na naman tayo mga koray. Lipat na naman ako, lipat. Para tayo ano, kiti-kiti kang saan po yung na tayo maglagay. Okay na para magpagtulis. Pagkaros. Lipat lang ang lipat. Lipat ha. Hoy, magsibili na kayo. Magsibili na po kayo. Mura na ang mais ko. Malasa pa. Parang ano, aray ko. Tapos, hello. Thank you so much. Hindi natin, mais. Saan lang ako naglalagay eh. Wala tayong pera ng ano. Ganun talaga pag in-emergency. Magpwesto ang sarili. Saan lang. Basta kung saan kayo pwede paglagyan, lagay mo. Ate Melody Alvarez, subscribe kita sa buong CP Minro Gumalo under po pa video mo. Thank you, Tatay Robin. Salamat po. Napaka-supportive. Iba talaga pag mga waray, napaka-supportive. Tulungan talaga, tulungan makangat lahat. Viewers, shout out po. Kay Grace, maraming salamat sa pa-heart mo. Thank you so much, Kay Grace. Ano lang ako, mute lang ako kay may tugtog.
Tatay Robin, nailuto mo ba yung mais kong binigay sa'yo? Hindi kaya napanat ko. Kabus Official, Miguel Sarap, Ma'am Corsalda. Welcome da. Welcome. Dati lang, ano? Dito lang, sangkay. Sige, sige, sige. Tatay Robin, may glove shoutout. Will, baba muna kita, Will, ha? Pin ko lang to si Jesus Vlog. Kasi kanina ba ito? Guys, pang-kunik na tayo kay DC Mix Vlog sa ating kaibigan dyan, na lagi nakasuporta. Thank you so much po sa lahat po na mag-connect sa ating mga kaibigan na pumapasok sa YT, sa ating live. Let's connect each other lang guys para lahat masaya. Atay Robin, mag-group shoutout dan like po. Thank you, DC Mix Vlog. 9 viewers at 32 thumbs up ka live yun. Shoutout po kay Tunay na Buhay sa Europa. Maraming salamat po sa iyong pagkakalog sa akin na blessing at kay isang kaibigan. Thank you po. Opa. Mais ate, mais. Bili na po. Bili na mais ate. Matamis, matamis. Makakain talaga. Bili na ate mais. Okay, banting. Bili na ate. Ang Parcelda, maraming salamat. Maya hapon ko lutuin pang snack po. Thank pala sa blessing bigay mo. Ingat ka lagi. More blessing to you. Thank you, Tatay Robin. Kala ko naluto nyo na. Ma'am Parcelda, sarap mo. Kabus Official. Hello. Storya. Mag-yellow, oh. May mag-yellow rito. Galot na yellow. Manis ate. Bili natin mais. May mais, te. Boss, mais. Ay, mais ate, mais. Ay, mais, te, mais. Bili na, ma'am. Guys, please connect Dismiss Vlog. Hindi na lang dalawa, 180. Kasi mga nandito tao dito, sa Facebook lang talaga sila nanonood. Kaya tayo na tugtog lang.
Shout out sa 10 viewers. Bili na ate, bili na. Ate G's Mix Vlog, 740 pa lang subscribe dan kita sa isa kong city. Binro, Bumalo, Andar pa pang video. Thank you, tatay na din. Salamat. Thank you, subscribe dito lang sa sarap. Maraming thank you po, thank you. Thank you viewers, maraming salamat po. Bilhin ate, bilhin na mais. Boss, mais boss. 50 lang tumbok. 50 lang, 10. Ha? Mais. Profiling kami. Ayan. Ayan lang. Kano mais? Sili ka? Masarap yung mais na binigyan mo. Okay. Minsan lang ako kayo karito. Para kay mami. Thank you rin. Bigyan ko yung tsahin ko. Opo, 800 na sana pero nabawasan po. Kinain ni Lolo ang saging ko. Oo nga eh. Nangangain yan si Lolo eh. Nagkakaw yan. Gutom lagi. And viewers, shout out at 32 Town Shop. Thank you so much guys. Pili natin may isa te. Nakapli yung premier mo. Tangkay kagabi. Oo nga, hinahanap kita din eh. Wala ako. Kaya pumasok. Tulog ka na naman. Pulutan ka kaya namin doon. Ma'am Criselda, isang kay B-Boy. Sabi namin, sabi ko, sana kaya si Grace Boot wala. Sabi ni B-Boy, ayun, kumakain ng totong. Sabi naman ni Ma'am Criselda, baka tulog pa. Kabusugan. Nakatulog ako kagabi. Oo nga eh. Okay lang yan. Tutugtog. Then na po, Ate JC, more blessings sa iyo at sa ingat po. Grace, baba mo nga yung bahay mo rin. Yung channel mo, baba mo. Dali. Pin ko muna. Saan po? Sandal na sir. Hindi ka na. Ito, 50 lang po. Tumpok, 50 lang. Na. Salamat Tatay Robin, maraming salamat. Alam na kapag hindi ako nakapunta, natutulog ako. Okay lang yun. No problem. No problem man Grace. Baba mo yung channel mo, Grace. Thank you. Tugtog.
Yes, next vlog, baba muna kita. Ito, paano ko lang ito sa Sangkay. Replace ko lang si Sangkay Grace. Guys, sa mga hindi pa nakakonect sa Sangkay Grace, please connect mo. Supported yan. Yan ang namin kasama sa group. Tawag ko, Francisco. Sa Bulacan. Mary Grace, hello, shout out. Sabi ni Mabuto. Mabuto, hello. Sa Venezuela ko. Baka magkamag-anak yan mga yan. Pero 10 viewers at 33 thumbs up. Daming tugtugan lakas. 11 viewers, I love you. Okay lang po, salamat. Just Mix Vlog, baka hindi ka pa nakadikit dyan kay Mary Grace Francisco Vlog, please connect. Para lahat masaya. Ay, shoutout Sagato. Dating dikit na po, idol. Malang. Ayan si Sagato Mix Vlog. Baka hindi pa rin kayo nakadikit dyan. Please connect kay, Sangkay Sagato. Salamat, Sangkay. Walang anuman, Sangkay. Guys, patusok ako sa aking mga kaibigan dyan. Sangkay Grace, Sagato, nandyan. Kabus. Tatay Robin, patusok ako kay Sagato. Baka hindi ka pa nakadikit dyan. Dikitan mo na yan. Tusukin mo na siya. Tusukin mo na si Sagato. Yun na mama is, bili na kayo. Dan like, Sangkay. Thank you, Sangkay. Sagato. Kaya next kita dito kaya. Kay Macho nandyan eh. Kanina, nakabigil lang. Kaya ka na yun, pang nag-end na ako. Huli na yung si Sangkay na. Ay, shoutout. Shoutout ka muna dito sa aking live. Sa YouTube. Subscribe mo ko sa YouTube ko, pare. Nakapag-live pa sa YouTube. Oh, monetize ako dun. Oh, ito. Yo, shoutout kay Boss Oray, guys. Subscribe mo ko sa YouTube. Hindi na, subscribe lang ito. Nakasubscribe ka naman sa akin. Kala ko sa iba ka nagla-live sa YouTube pala. Kaya mo nga, pasukin mo nga. Ano ka ba? Guys, si ano pala, si Rodel Derry Vlog, nag-vlog din. Pasok ka dun para may subscribe yan. Hindi ko kasi yung link mo nakaraan. Ay, go. Kasi pag direct ka lang kasi sa Facebook, minsan hindi nagsusubscribe. O yan o. Hindi pa nakasubscribe. Kasi pag hindi subscribe mo, tapos comment ka pa, paano natin? Pwede ka na mag-live dito, no? Comment ka dyan, pag monetize na ako eh. Comment ka dyan sa live ko. Atol, comment ka sa live ko. Hindi yan. Naman sa mismo. Shoutout kay Tol Derry Vlog. Oh, hindi na oh. Guys, pa-support sa aking kaibigan. Comment ka dyan. Yan. Rodel Derry Vlog guys, mga kawaray, pin ko lang. Sangkay, baba muna kita. Grace. Pin ko lang tong aking kaibigan na nag-YouTube din. Biglang kita moderator. Bigyan lang kita moderator to. Shoutout kay Rodel Derry Vlog guys, mga nag-subscribe kay Sangkay. Grace, salamat. Balik pa tuloy ako. Dikit ko na. Anong pa lang sa'yo? 11 pa lang? Ano ka lang dito sa YouTube? Mano dito sa YouTube, maganda. Kano dito sa mais? Tandaan lang po. Ayaw nga, magkano pa naman ito? Tandaan lang. Ano yun? Ito. Kwenta lang. Sige, dito. Kaya na ito. Alam kita na. Tandaan lang.
Malit pa lang pala ang ano mo. Hindi ko talaga ako nagano sa amin. Magano ka sa YouTube tsaka sa Facebook para makasabay tayo. Kung nakikita mo sa akin mga ano, 165. 185. Ganiti na lang. Guys, saglit lang ha. Shoutout sa lahat bumili ng mais. Thank you so much. Guys, pa-subscribe ako sa aking kaibigan, si Rodel Derry Vlog. Yo guys, follow nyo na ako, Rodel Derry Vlog. Malakas ang ano niyan. Libre ko kayo lahat, ice cream. Sikat yan sa ano, Facebook. Sikat sa Facebook, sa YouTube, hindi. Subscribe nyo. Parehas kayo mag-vlog. Harapan. Lagan na eh. Lahat pala. Wow, shoutout sa ano natin dyan. 13 viewers, shoutout po sa inyo guys. Ha? Sa mga kulay. Ito si Idol. Idol Jerry Vlog. Isang magpapalit na ako. Wala akong kwenta. Shoutout sa inyo. Salamat. Rodel Derry Vlog. Salamat sa support. Thank you so much, Tol. Salamat. Bili na mais. Sorry. Sige. Ingat. Shoutout po, salamat po sa inyo guys. Ano daw? Nakapokus kasi siya sa ano, sa kanyang Facebook. Sa Facebook siya nakapokus. Si Rodel Derry Vlog. Salamat po sa mga nandyan. Wait lang, ano Kaon tayo, Mark. Thank you po. Tagato, nakapin ka na. Hindi kasi nakapokus yun si ano sa YouTube. Pero nag-YouTube na siya. Ilang pa lang ang subscriber niya sa YouTube. Hi, Biboy TV, shoutout. Salamat sa inyo guys. Hindi naman mais. Ilang. Easy lang, okay lang sanggay. No problem. Tugtog. Low Recreation, thank you so much. Pinag-subscribe ko si Rodel Derry Vlog sa aking YouTube para panagdagan natin YouTube para maka 4,000 na tayo subscriber. Malakas yung ano niyan eh. Sikat yun sa Facebook mga kore. Malakas yung sa Facebook, malaki yung subscribe followers.
Ayan o. Titinda ng ice cream yan. 26,000 na siya doon sa ano, Facebook. Ayan. Kat yan, taga ano yan, taga sa party. Grace Francisco, dan na po sa isa kong CP. Vinro Gumalo, akin CP yun. Thank you, ma'am, ano, Tatay Robin. Sangkay B-Boy, Glory Creation, shout out. Dan, dikit na idol, Rodel Dairy Vlog. Thank you sa gato, salamat sa pagdikit. Hindi kasi siya nakapokus sa YouTube, pero mayroon na siya YouTube, nagawa na siya. Pero sa Facebook talaga siya, ano, kilala. Maraming tugtog. Ba't ka umiyak, B-Boy? Ba't naiiyak ka, Sangkay? Nangyari sa'yo? Why you crying, B-Boy? Ha? Oh, kaya ako 30, Joy! Maraming tugtog. Ah, ulit! Shout out sa 9 viewers. Ma'am Corselda, maraming salamat po. Shout out sa ano, 10 viewers at 34 thumbs up. Salamat po.
Shoutout Ma'am Eva. Ma'am Crisel Dawas at Miguel Charot. Shoutout 10 viewers at 34,000. Salamat po. Si Rodel nagtitinda ng ice cream. More blessing to you. 14 subscriber pa lang dan na po. Ingat. Oo nga. Si Rodel Dairy Vlog. Tatay Robin, thank you so much. Sikat yan. Ano yan sa ano? Sa Facebook. Malakas ang Facebook mo. 26,000 sa Facebook. Sa YouTube hindi. Kaya sa TikTok malakas din yan. Team viewers, shoutout po at 34,000. Salamat. YouTube.
11 viewers at 34,000 shoutout. Kaya bili na mais ate. Shoutout tunay na buhay sa Europa. Thank you so much po. Pin ko muna si Ma'am Kasel. Mas kasi nagtugtog mga korek. Shoutout kapre, bilhin na lahat ni Bibigaw. Kapre, thank you so much kapre. BTV shoutout. Tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po. Kaya tingali na. Omari B, salamat po. Well, viewers at 35 transaction. Kapre, gusto kong makita ka sa birthday ko bukas. Tunay na buhay, maraming salamat po.
Salamat po sa naka-video dyan. 13 viewers at 35 thumbs up sa akin. Happy birthday, B-Boy. Tunay na buhay. Hello po. Thank you so much po sa pagpasya. Tingnan natin kasi busy ako. Bukas. Sana nga makapasyal ka, Kapre, ang kay B-Boy sa kanyang birthday. Marvic, mega love shoutout. Boom, tunay na buhay. Salamat po, Kapre, sangkay. Huwag maingay, B-Boy. Baka may matamaan ako dito. Right ka. Kung pressure ka, muna kita. Palit ko muna si Replace ko muna si tunay na buhay sa Europa. Shoutout support 15 viewers. Mami Mel, vlog, shoutout po. Hello, kumusta po? Salamat sa thumbs up. Thank you so much po. Love you, tunay na buhay, sabi ni Marvic Abanes. 15 viewers guys, basta thumbs up. Padikit ako kay tunay na buhay guys. Pakyaw. Yahoo, tunay na makikita mo yan at mararamdaman ng iyong puso. Kapre, shoutout sa'yo Kapre. Kapre, maayos ka dyan ha. Kapre, pakyawin mo na. Palabiro niya kasi si Kapre, sangkay. Taga saan ka, Ate Marvic? Ba't maabot ka ng marabot? May love shoutout everyone, sabi ni tunay na buhay. Eva, address, Kapre. Salamat sa pagpasyal. Tatay Robin, maraming salamat po. Grabing tugtog. Lakas.
Pakyaw mo na ni B-Boy isa. Aray ka. Ang kay B-Boy, pinapapakyaw sa'yo ni Saga tuloy. Ni Capri yung paninda ko. 14 viewers at 35,000 shoutout po sa inyong lahat guys. Maraming salamat po sa pagpasyal. Si Capri nandyan, dikitan nyo yan. Baka mapunta yan sa live nyo. Mabait yan. Ano lang yan, mabait na tao. Pag nasa live yan, napakabait yan. Pero pag sa comment, pasaway. Tatay Rubin, from Tacloban lang po ako. Kapre, si Kuya B-Boy, pakyaw mo birthday niya bukas. Oo nga, bukas pakyawin mo yan, Kapre. Tunay na buhay, Yahoo, sabi na Ma'am Eva. Ma'am Carcelda, Miguel shoutout. Mami, sabi ni Ma'am Melody. Eva, Miguel shoutout, sabi na tunay na buhay sa Europa. 13 viewers at 36 thumbs up. Maraming salamat guys. Sa kay Matthew, di ka pa mag-live? Maya ka pa ba? Aray ko, wala nga akong pambili ng pansit sa birthday ko bukas eh. Aray ko, kawawa naman. Basta sa akin yung ano lang, sangkay. Cake, yung lagayan lang ng cake, yung akin. Bahala ka na magdagdag doon. Beauty channel, hello Kawaray lang po, house, tamsak doon po. Beauty channel, nag-love shoutout. Yung channel ko to. Malaking bahay. Shoutout po sa iyo, kumusta po kayo? Bigyan kita ng moderator. Cutie, ganda. Melody, wala din ako pambili ng mahabang tabako at bahag. Cutie Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Okay lang yan, B-Boy, basta healthy ka para sa bata. Para sa bata lang ng cake. Maya kauwi lang. Timpla lang akong kape. Sangkay. Ganun po ba? Subscribe kita sa isa kong channel, Kuya Robin TV Mix Vlog. Dan na po. Atin, taga barangay ako larawan ng summer. Tagiti. Ako maglutong B-Boy ng pansit pero ikaw ang bibili ha. Cutie channel, thank you so much my friend for visiting my live. Barbie Cutie, shout out. Dan po, dikit Cutie. Thank you po sa moderator sir. Walang ano man po. Waray na lang ang tawag mo sa akin. Hello Mami and Mami's World evening. Ate Iba, hello sabi ni Mami. Kapre ako, napalautog. Pakuloko talaga. Cute Iba, shout out. Melody, hello. Ako, birthday ko, walang handa. Tunay na buhay, maraming salamat po sa iyong blessing na bibigay sa amin. Ma'am Marvy Abanes, thank you for dikit na po ako sa iyo. Ma'am, kahapon doon kay Sir Jub. Ako, Cutie channel, dati na akong dikit sa'yo. Matagal na. Yes, host. Makakarating sa'yo ang 5K mo. Thank you sa 5K, tunay na buhay. Maraming salamat po. Cutie, hello, sabi ni Ma'am Melody. Okay po, Tatay Robin. Nice to meet you po. Mark, hanapin mo nga ako ng kasama ko. Mark, hanapan mo nga ako ng kasama ko. Marami dito, kapre. Ano bang klaseng kasama? Salamat po ho. Importante, healthy tayo. Sabi ni Ma'am Criselda. Thank you. Papunta sa aso. Mayroon ako rito. Gusto mo ba? Hindi nga, totoo. Gusto mo, kapre. May bibigay ko sa iyo rito. Sexy. Balakang niya 26, 30, 25.
papunta sa Sogo pa sa Wed. Naghahanap pa ako ng 3. Sana may manalo sa ano. Thank you po sa tunay na buhay sa iyong ano prize na binigay mo, pinagkaloob mo sa akin, sa aking mini business. Biboy TV, hello, tunay na buhay. Ma'am Melody, sabi ni Ma'am Melody. Kapre, umayos ka dyan, puro kakalokohan. Pero to, grabe ito naman kasi si Kapre. Talagang ugali, ano lang talaga niya yan. Sabi niya sa YouTube, comment kung ano. Pero napakabait yan. Sige, wag na lang. Sigula. Meron nga dito. Shoutout po, Ma'am Melody Alvarez. Dikit na po ako sa iyo kahapon. Thank you, Cutie Channel. Mark, yung kaibigan mo nung dialysis patient boom. Sangkay. Nandyan lang sa kanila, nasa bahay nila. Opo, Cutie Channel, salamat po. Di kasi ako mag-live sa bahay, nandito ako lagi sa palengke. Anong gagawin ko doon, Sangkay? Anong gusto mo? Basta maputi, pwede na. Ito, maputi, mais. Gusto mo ba? Dali na, bilhin mo na. Dali, mura lang. Bigay mo kay Capri, 80 years old. Hindi, sexy nga. Mamaya baka dumaan dito. Thank you po, Ma'am Arvic, sabi ni Ma'am Cutie Channel. Guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Tunay na Buhay, please connect, at kay Cutie Channel, please connect po. Go to the channel na lang, guys. Okay, gusto ko siyang makita dun dito sa live mo, kahit sa phone lang. Criselda, wag naman, sabi ni Capri. Alex TV, shoutout sa'yo. Yung ugod na mark, bigay mo kay Capri, ha? Sige, mamaya hanap ako. Ayan na, saan kayo? Ayan, saan kayo, B-Boy? Saan kayo, B-Boy? Yan na si paring Roji. Yung nagdadialysis. Sir, tunay na buhay. Magalaw shoutout. Sir, tunay na buhay. Cutie, what's now sa latest?
Thank you po. Kumusta siya? Yan oh. Okay na. Okay naman daw siya. Kaso lang nagdadialysis. Dialysis ka pa rin, di ba? Ah. Tuwing ano yan, pre? Tuwing lingguhan ka ba? Ah. Sa isang linggo. Ilang beses sa dialysis? Sa ano, sangkay sa isang linggo, 3 beses daw. Alex TV, shoutout. Melody Miguel, shoutout. Thank you po. Sa ano? May binabayaran ka doon, pre. Ha? May binabayaran ka. Oh, mga gamot. Magkano daw ang bayad mo sa ano, dialysis? Sa dialysis ko, ano na? Ano na yun sa PhilHealth ko? Sakop na sa PhilHealth, forever na. Forever na yan. Kung 3 weeks, 3 araw, 3 times a week. Opo. Pero yung sa ano, yung nagka-clot, yung sa parang mga ano yun, parang mga host, pinapasok dito 300 kada isang session. Tsaka sa ganun kami. Iba rin. Wala, tunay na buhay. Yun nga eh. Yan kasi dati, malakas talaga yan si paring Rogie. Dating kasama ko lagi yan sa vlog ko. Kaya nung bumili sa akin si wait lang. Sige. Nung umano sa akin si Will 808 ng sa akin mais, bumili ng halagang 4,000. Binigay ko sa kanya yung dalawa para makatulong naman sa kanila. So gamot na lang ang binibili. Oh, gamot. Ano gamot niya tol? Asan kayo no? Parang Rogie. Ha? Gamot lang ang binibili sa iyo? Oo, mga gamot. Gamot magkano sa isang linggo? Ano kasi, 30 yung isang isang peraso ba yun? 30. 30. Sir Alex TV dan dikit na po sa iyo. With bakas po sa short video. Sangkay B-Boy, nakita mo na. Birthday kasi ni Sangkay B-Boy. Bukas. Sangkay B-Boy, nakita mo na. Parang Rogie. Shout out Cutie Channel. Maraming salamat po. Paano niya nakuha? Paano mo daw nakuha sa tol? Pare. Salamat, man. Sa pagmumotor. Pag mumotor. Parang kayo sa helmet ko. Ha? Tinapsik ng ulan. Kasi nag-umpisa yan sa tunay na buhay sa sa mata niya. Namula yung pala yung tol, pre yung nung sa mata mo nun? Namumula. Di yung ba yung sakit na yun? Leptospirosis. Leptospirosis, tunay na buhay po. Nung siya. Kasi pulang-pula yung mata niya, hindi gumagaling. Sa leptospirosis, tapos umabot ng ilang buwan ilang buwan na Nagpapa-check up naman sila, kaso lang minsan kinakapos.
Sa harap mo siya, sa camera Mark. Okay, okay, okay. Ayan. Pare, pakita mo lang yun. Nasaan ka ba? Sa labas? Hello po, tunay na buhay sa Europe. Ito ang main code at dikit na po sa iyo matagal na. You're welcome po, Sir Alex. Ingat po, tunay na buhay sa Europa. Yan si tunay na buhay yung ano po na leptospirosis siya, nagumpisa sa mata, leptospirosis at nagkomplikasyon sa kanyang sa kanyang katawan. Napunta sa sa kidney. Yun dumagit sa akin, balikan ko na. Baka makalimutan ko pa. Mata ang natamaan before that mataas na ang sugar niya. Parang ganun na po, mas mataas ang sugar niya. Tunay na buhay. Sa tatlo mong hinahanap ay matulungan mo yung aking kumparing Roji pa kahit pang bili lang ng gamot. Hindi na siya makapagtrabaho niyan, Mark. Ngayon. Hindi, ilang buwan na yung kapatid niya lagi ang nagtitinda rito sa palengke. Nasa bahay lang siya. Minsan, pag kaya naman niya magluto-luto, pagluto siya. Ingat may posibilidad na mabulag. Ingat sa pagkain. Opo, okay na yung mata niya, sir, tunay na buhay. Kaso lang dialysis lang po talaga siya ngayon. Kawawa naman. O, siyempre talaga sangkay. Dati, awang-awa ko dyan. Umiyak ako dyan. Yan. Hirap na yan. Nasa bahay siya noon. Hindi pa siya nadadala sa ospital. Nahirapan siya. Sana wag naman siyang mabulag. Di naman. Okay naman yung mata niya na sangkay. Ang lang yung nagdadialysis siya na talaga siya ngayon. Sa isang linggo, 3 beses daw. At siyempre nasakop naman sa pilit yung niya pagdadialysis. Kaso lang ang gamot ang yung binibili niya. Iwan ko, ilan ba ang gamot pre yung biniinom mo sa isang araw? 5? Isang araw? Umaga, hapon, tsaka gabi? Folic acid, saka sipinamir, desartan. Kada yun. Kada umaga, tanghali, hapon. Okay. Tunay na buhay, okay na po siya ngayon. Nag-ano lang po talaga siya, nagdadialysis na lang po siya ngayon. Sa isang linggo, 3 beses. Dati namamanas siya, ngayon okay na siya. Naging okay na siya. Alex TV, shoutout. Hi. Ganun ba, Alex? Salamat. Minom po kayo ng dahon ng ampalaya tubig araw-araw para bumaba ang sugar. Ate Ma'am Priscilla, thank you po. Ganun ba? Marvick Wilson, sabi ni Banis. Yan po yung kalagayan ng paring Roji. Kaya salamat kami kay Will nung nakaraan na pinakyaw niya yung paninda ko at sinare ko sa aking paring Roji na kalahati. Pag 2,000 kami. Tunay na buhay, thank you so much po. Hindi ka na makatrabaho, di ba, pre? Andiyan sa bahay nila. Bayad na bahay. Ang gumagawa, yung kapatid niya, yun ang nandun. Yung naka-brown. Yun ang gumagawa ng nila. Buti yan, andiyan yung kapatid niya eh. Iboy TV, shoutout sa'yo. 11 viewers. Bakit pumali? Nag-loading na. Kapatid niya ang nagtitinda yung
Babae, Mark. Oh, yung kapatid na yun, oh, nandun, oh, sa may kulay brown ng damit. Na nagmamais. Sa kanila yon. Loading na. Kapatid niya yun, ano, sangkay. Kawawa naman ang kapare mo sangkay. Oo. Dati, nung lagi ko kasama to, ang lakas-lakas niyan. Wala, sangkay macho, nakakawa po talaga. Kasi, wala rin naman kasi akong maibigay sa kanya na, ano, na financial. Kasi pare-parehas lang kami halos na hirapan din sa araw-araw. Ang inaano ko lang dito sa social media, sa YouTube. Minsan, inaano ko to dito sa YouTube, kaso lang talaga. Hindi lang ako napapansin ng mga, ano natin. Kaya hindi ko pa kaya magbigay ng ganong kalaki na pera pang ano, pang bigay-bigay sa kanya, pang araw-araw na yung pambili ng gamot. Kasi ano lang din tayo eh. Kaos lang din sa ano. Kumakain lang tayo sa isang araw sa tatlong beses. Pray lang, Proji, may tutulong din sa iyo. O nga sangkay, atol sangkay Biboy eh. Sana may tumulong nga po. Baka nagiinom dati siya, host. Dati po nagiinom po siya. Kaso hindi naman ganun karami. Talagang tinamaan lang talaga siya ng ano. Kasi ngayon nga sa ano, dapat magkaroon siya ng tindahan sa bahay. Oh, mayroon silang tunay na buhay. Yung paninda nila po, yun oh. Yung mais na yun na sa may isdaan po, sa kanila po yun. May tinda sila sa ano. Tindahan sila sa Dumalay. Kaso wala sila paninda sa bahay nila kasi medyo maliit lang ang bahay na inuupahan namin. Magkatabi lang naman kami ang bahay niyan. PK Vlog, shoutout po. Salamat, Alex. Matthew, thank you so much Sangkay Matthew. Kaya dito sa social media, baka sakaling sumahod tayo, sumahod ako ngayong August, may bibigay ako sa kanya 500 pambili niya ng ano, gamot. Pag sumahod ako sa 22, gabot ako sa kanya ng 500. Kasi pinangako ko na sa kanya yun eh. Baka tsaka yung ano, pag halimbawang sahod pa tayo ulit. Dati ka kasing kasama lagi sa vlog, makulit yan. Yung pagka-joker niyan na, ay mabiro pa rin yun, para biro pa rin yun ngayon. Kaso lang talaga, siyempre, ano na siya ngayon, laylo lang, kasi may nararamdaman. May 3 pa silang anak, may maliit pa silang anak na ano, ilang taon pa lang. Si Jaren. Ayan. Jaren. Hindi ko lang pakita yung mukha, parang Brogy kay ano. Bawal kay Whitey. Oh, Mark, tuloy lang tayo. Andito lang ako. Palalay sa iyo, Mark. Pag sumawad ako sa ngayong August, mga kawaray, ay bigay lang ako ng 500 kay parang Rogy pambili niya ng gamot. Pandagdag, malaking bagay na rin po yun. Kasi, hindi naman tayo ganun lakas sa YT eh. Kaya pag may nag-ano sa akin, may nagpapakyaw, sineshare ko naman. Kikay Vlogs, thank you so much. Mark. Thank you Sangkay B-Boy, salamat sa suporta. OTW Marvic Abanes, sabi niya no. Okay na Sangkay B-Boy. Wait lang, bigyan kita moderator. Okay na. Bigyan kita moderator. Ano? Kikay. Okay, pre. Salamat, pre. Thank you. Bye-bye ka muna. Bye-bye. Bye-bye. Sana matulungan natin mga kawaray ang ating kaibigan, ang aking kumpare at kaibigan, si Paring Rogy. Thank you so much po sa lahat ng ano. At salamat kay B-Boy TV. Bye-bye, bye-bye. Okay, pre. Salamat.
Tugtog. Thirteen viewers, shoutout po. Salamat sa inyo guys. Thank you guys. Salamat po sa inyo. Tunay na buhay sa Europa. Maraming salamat po. Huwag ka umiyak, Mark. Mahal kita. Aray ka. Hindi ako umiyak. Pasaway ka. Kay ba, Andres? Hello. Shoutout po. Maraming salamat po. Pasaway ka. Hindi pa na mag-live si Sangkay Macho. Sangkay Macho, mag-live ka na. Mag-out na rin ako. Grace. Salamat, Grace. Machu, sit up na po, sabi ni BBay TV. 11 viewers at 39 thumbs up. Pa-40 na natin to ang thumbs up mga kawaray. Alex TV, maraming salamat po sa pagpa-share. Ang laki pala ng bahay ni Alex TV. 28,000. 40 na ba? Ba't dito 38 pa lang? Ay, 39. Hi, Glory Creation. Thank you so much. Salamat po sa inyo, guys. Hindi pa si tunay na buhay. Welcome po, Mark. Ang laki pala ng bahay niyan. 28,000. Sana all. Bigyan mo nga ako tunay Alex TV ng ano, kahit ano lang. Kahit 100 para ma-reach ko na yung 4,000 ng subscriber ko. Ang laki ng bahay mo eh. +1 pa ako sa iyo, Alex. Thank you so much. Glory Creation. Narito. Natin dito. 9 viewers at 30 na. Corsalda channel dan. Bakas na dikit na sa. Thank you, Kikay. +1 ako sa iyo, Kikay. +1, Kikay. Kikay, kumusta ka na? Shoutout po. 9 viewers at 39 thumbs up, shoutout. Okay po, OTW Kikay. Sige po, hintayin mo lang. Medyo hindi na pa ayos ang panel. Ngayon, gutom si Lolo. Uy, Alex TV, thank you so much ha. Thank you so much sa blessing at sa inyong banana.
Sana magkalooban tayo kahit 100 para ma-reach na natin ang 4,000. Thank you po. Ikay, hello. Sangay Macho, mag-sit up ka na, mag-out na ako. Tunay na buhay, baba na po muna kita. Palit ko lang muna to si ano. Babang bata eh. Si Alex. Replace ko lang si Alex guys, TV. Okay lang yan. Bigyan kita 500. Wow! 500. Wow. Sana, thank you Alex TV. Salamat sa 500 mong ano dyan. Ibigay. Okay, Sangkay. Kain ka na, hus. Hus ka dyan. Tahus, tabus-bus. Thank you, Alex TV, sa yung ano, biyaya na banana bibigay sa akin. 500, malaki-laki yun. Marami-rami yun. Thank you. 7 viewers sa 38 thumbs up. Shoutout sa inyo guys. 7 viewers. Hello. Sit up na, saan kayo, Matthew? Alex, subscribe dan boom. Oh, thank you, Sangkay B-Boy. Tagal na ako nakadikit dito kay Alex eh. $2 million. Dikit na ako sa iyo, B-Boy. Saan ka? Kain na, bawal na magutom. Oo nga eh. Kain na nga ako eh. Gutom na nga ako. Baka mag-live na si Sangkay Macho ha, sabihan nyo. Confirm nyo ako kung mag-live na si Sangkay Macho kay para ano tayo. Islit. Nagutom na ang person. Ay, CGR RS, shoutout sa'yo. Bro, musta na? Okay naman, bro. I'm good, bro. You? Musta ka, bro? Sa akin ay tangkanin with manok. Last 28. Doon na oh. Tangkay Macho, hello, Sauti. Yan, manok. Manokis. Kain tayo, Gar. Nagutom ng person. Salamat po sa 10 viewers. At 30. Oh, yun, naka-live na si ano. Tangkay Macho. Sige. Sige. Isa, kung isa, sabi mo eh. Naka-live na si Sangkay Macho, guys. Kabus, silaw. Ay, tira mo nga kailan yung isang pork chop. Ayun lang ang isang pork chop. Alex, baba ko lang muna dito si ano Macho ah. Out na ako eh. Kan. Pin ko lang si Sangkay Macho. Guys, sa mga gustong ma-share kay Sangkay Macho, puntahan na. Mag-out na ako. Bisan mabuang kusgan. Kain ta. Kain ta mga guys. Bisa kain to? Sini. Ah, sini kain. Lipat tayo kay Sangkay Macho guys. Lipat kay Sangkay Macho. Maraming salamat sa inyo.
Yan ang nakapin. Pindutin nyo. Punta na kayo doon sa kanya. Bye-bye na. Nag-out na ako. Bye-bye, bye-bye. Nag-out na ako, bye-bye na. Maraming salamat po. Pasyalan nyo sa Sangay Matthew. Kanyang live. Bye-bye na. Thank you, thank you. Mag-out na ako. Maraming salamat. Bye, Mark. Thank you. Okay, maraming salamat. Tunay na nabuhay sa Europa. Bye. Out na ako. Dito ako kay Matthew.